Yo, what's up mga bay? Welcome ulit sa aking channel by Max TV. At ngayon napapansin nyo, nakamask ako at may dala-dala akong malaking bag. Alam nyo kung bakit? Pupunta tayo sa Mars. Right. Magbibiyahe ako, tatravel ako, pupunta ako ng Hamamatsu. 3 hours yung biyahe ko. Samahan nyo ako in 3, 2, 1. Sensya na, nasisira yung spaceship ko kaya mag-3 na lang tayo. Dito lang tayo sa Earth maglilibot. Alright. By the way, magnonorikay pala ako. Nandito ako ngayon sa Ichinomiya War Station. Papunta ako ng Toyohashi Station. At pagdating doon, magnonorikay na naman tayo ulit. Alright. So nandito ako sa loob ng train ngayon, pero ayaw kong mag-iingay kasi pag maingay kasi dito sa loob ng train parang basto sa kanila kasi yon. Kaya hindi muna ako magsasalita ngayon hanggang makarating tayo sa patutunguhan natin. Meron pang 7 station na dadaanan natin bago tayo darating doon. Okay, so see you. So nandito na ako ngayon sa Toyohashi Station. Magnonorikay na naman ako patungong Hamamatsu. Itong train na to yung sasakyan ko pa Hamamatsu. Kasi galing sa Ichinomiya, walang diretso sa Hamamatsu. Limited lang, meron diretso pero limited. Kaya nagnonorikay ako. Okay, bumaba ako dito sa Toyohashi. Tapos mag-transfer ako dito patungong Hamamatsu. At it stops, so 30 minutes mahigit pa. So ngayon, pasok na tayo, sakay tayo dito. So, this is it, this is it. Nandito na ako ngayon sa Hamamatsu Station. Pero kailangan ko pang magnorikay dyan sa Okitsu 1227 Okitsu, magnorikay na naman ako ulit. Yung train na yan, yan, Okitsu. Diyan ako sasakay ulit. At 2 stops na lang. Darating na ako sa sa destination ko. Okay, nandito na ako sa destination ko. Okay, so dito yung ko, ka-meet up. Yan yung ka-meet up ko, ex-wife ko. Wasa ta, pasa kay walo na ka. So ngayon, nakita na kami ng ex-wife ko.
Ano ex-wife? Ano ex-wife? Palag na palag siya kasi ba't daw ex-wife? Gusto mo pang maghanap ng bago ha? So ngayon, pupunta kami sa Iwata. yung sinakyan ko kanina, yun na sana yun. Pero ano kailangan ko pang bumaba dito. Kasi di niya ako nakita dun sa sa loob. Tapos wala akong internet. Siya rin walang internet. Kaya oras lang yung namin. Oras lang yung siniset namin na magkita kami dito. Namin dito sa Iwata Station, nasa gawas niya. Lakaw lang may gamay kay adto yung sulod sa mong balay diri. Ang mansion. Alright. Kung sakay kag bus, diri ka maghuwat. Waiting area ni. So tara. Pumunta na kami sa hotel, pero ang problema, alas 3 pa yung check-in namin. Yung nagpa-reserve ako, alas 3. Problema, nag-send sila ng email sa akin na pwede daw alauna or alas 2 mag-check-in. Pumunta kami ng alauna, sharp, pero ang nangyari, hindi pa pala pwede. So alas 3 talaga. So ngayon, nandito kami sa maliit na park. Dito kami magpapalipas oras. Yung gagawin namin, mayroong view dito sa gilid. Malaking puno, di ba? Ang ganda. So, magpipictorial kami dyan. What's up mga bay? Good morning ulit. Ngayon ipapakita ko sa inyo itong tinutuluyan namin na hotel. Nandito to sa Iwata City, okay? Malapit lang sa Iwata Station. Itong hotel na to, 100 meters away from the Iwata Station. 9,000 lang in 2 nights, okay? So, mura lang. Ang problema lang dito is wala siyang parking lot. Wala din siyang pre-meal dito kaya kailangan kakain talaga tayo sa labas. Ito, mura na to 9,000 yen. Okay? Hindi siya umabot na isang lapad. Tapos 2 nights na. Yun yung maganda dyan. So ngayon, ituturo ko kayo dito sa sa hotel na to. Itong room na to. Okay? Papakita ko sa inyo yung complete view niya. Baka naman gusto nyong makasave sa mga ganitong hotel. Okay? Maliit siya pero sulit. Nakamas kami. Gagala na naman kami ulit at samahan nyo kami in 3, 2, 1. Pupunta tayo sa Mars. Alright. Magbibiyahe ako, tatravel ako, pupunta ako ng Hamamatsu. 3 hours yung biyahe ko. Hindi ako mag bullet train, okay? Bullet train, okay? Mag-dinsya na lang ako kasi medyo mahal yung bullet train, kaya samahan nyo ako. Puntahan ko yung hindi ako magbo-bullet train kasi mahal. So mag-ano lang tayo, magdidin siya, okay?
So puntahan